sila ang nagpasikat ng kantang Tayo Pa Kaya. At ang kantang Magpahanggang Ngayon ay hindi pa rin nalalaos, lalo na sa mga batang 90s. Ito'y walang iba, kundi ang kantang Panaginip. Tara, samahan niyo ako at ating pag-usapan ang grupong Crazy as Pinoy. Ang grupong Crazy as Pinoy ay mula sa Marikina. At ang mga miyembro nito ay sina Lordibino Dave Ignacio, aka Basilio, Jeffrey Pilien, aka Crispin, at Muriel Ann Jamito, o mas kilala, bilang Sisa. Ayon sa aking pagsasaliksik, ang kanilang mga rap name na Basilio, Crispin at Sisa ay mula sa nobelang isinulat ni Jose Rizal na No Limit Ang Hire. Alam nyo ba na ang dating pangalan ng grupo nila ay Triangulo? Napalitan lamang ito ng Crazy as Pinoy nang sumali sila sa Republic of the Philippines dahil ang nais nila ay magtunog Pinoy Hip Hop ang pangalan ng grupo at sa rap competition na ito ay sila ang nag-champion. Ang Republic of the Philippines ay isang rap battle competition para sa mga aspiring Pinoy rap artists na may grupo. Ito ay inere sa Itbulaga noong taong 2001 at 2002 sa pangunguna ng legendary rap artist na si Francis M. At kung paano naman nabuo ang grupo nila ayon sa isang interview ni Sisa. Noong mga panahong iyon ay may mga kanta na sina Basilio at Crispin. Nasa edad 13 or 14 daw si Sisa nang maisulat niya ang kantang Panaginip. Buo na daw ang kantang ito pero wala siyang mapag-recordan kaya nilapit niya ito kay Basilio. Pinarinig niya na isulat na kanta. Sa una ay parang may pag-aalinlangan daw si Basilio. Pero sa huli ay ginawan din nila ito na kung saan ay kinuha ang melody, chorus at bridge mula sa kantang isinulat ni Sisa. At dito na nabuo ang kantang Panaginip. Ito na rin ang simula ng kanilang grupo. Iba talaga ang hugot ng kantang Panaginip, lalo na sa chorus. Kaya kung tatanungin natin si Sisa, kung sino ang naging inspirasyon niya sa kantang ito. Ah, ganun pala, ganun ka-deep. Yung sobrang love pala yun. Kung tatanungin ako dati, wala akong may sasagot. Pero ngayon, parang, yeah. Ang ganda ng storya pala niya. Recently ko lang din nalaman kung para saan yun. Okay. Pero siguro let's just leave it that way. Hindi lang sa paggawa ng rap songs na kilala ang kanilang grupo. Dahil noong 2012 ay sumali si Basilio sa Flip Top Battle League na kung saan ay mas lalo itong nakilala. Dala ang pangalan ng kanilang grupo. Ayon sa kwento ni Sisa, ay niyaya din siya ni Basilio na sumali sa Flip Top. Subalit dahil sa kanyang relihiyon ay hindi ito sumali. Kaya dito na pumasok si Lil Sisa na mula sa kanilang grupong Crazy Family. Year 2014 naman na maglabas ang grupo nila ng kanilang self-titled album na Crazy as Pinoy. Ilan sa mga kantang kasama dito ay ang kantang Tayo Pa Kaya at Di Sinasadya. At year 2021 nang i-release ni Sisa ang kanyang version ng kantang Panaginip. Mapapanood niyo ang music video nito sa kanyang YouTube channel na Sisa of Crazy as Pinoy TV. At ngayong taong 2023 ay marami pa tayong dapat abangan sa kanilang grupo. Isa na dito ay ang kanilang live performance sa Wish Bus na kung saan ay kanilang inawit ang kantang Panaginip. Sadyang hindi matutumbasan ang naging ambag ng kanilang grupo sa Pinoy Hip Hop, lalong-lalo na sa mga batang 90s.